Kaya ang plano ko sana, linggo ako mapunta dito at bakante. Opo. Pagtawag na ano, mga ano, sabi ko, singit, dadating ako. Kaya bigla ang tawag ko doon na sunduin ako. Bang pera. Pero minsan po kaya na napalo na rin kayo ni Lola. Ay, pero ako na mapalo niyan. Talagang sanay pag gusto niya magparlayas. Opo. Kung kaya sana niya ang katawan niya. Ay, sa niya. Kaya di naman ito, kaya sabi niya na may nagkakanak na bayanin. Ang bayaan niya, talagang gusto talaga niyang layas. Siya po. Napang ko lang na pabayaran namin na ang laya niya. Matanda na. Oo. Sa bagay po sa kabilang banda, edi yun na rin ang pinaka-exercise ni Lola na po. Pero yun talagang kanya. Oo, kasi sabi niya rin pag hindi daw siya naglakad-lakad, malulumpo. Oo. Sabi ko, bayanin niya. Pag mainit po ang ulo ni Lola, ano pong ginagawa niyo? Ay, kaya bayaran ko lang niya, larabing ko niya, yakap-yakap ko yan. Ay, siya po. Hindi ko para ano. Oo. Kaya pag nagyakap kanina, pagdating dito, niyakap ko malamig ang ulo. Oo. Mabuti ano po at kayang-kaya niyo si Lolang pakibagayan na. Ko yan. Kahit ako masaktan niya, bali wala. Pag sinusot mo, yan. Pag sinusot yan, lalong nag-uustos kong galit niya. Mhm. Hindi kayo Kaya pag pagsusutin mo, ay gusto ko magkanagaan dyan. gagalit si Lola pagka Pinaprasusot, sasagot ka ng sasagot. sa bagay. Ugali niya yan, simula. Pag kami dalawang dito, Hindi pa yan. Pag yan, nagparsagot ka, lalong ka kanyan, nagagalit. Mhm. Kaya di alam ko na ugali niya. Okay mo, hindi maingay. Pag kami dalawa, di maingay. Tahimik na lang yan. Pagkain na po, Opo. ikaw sa loob. Kasi mawi na ako. Nasabi, sige na. At ang gusto niyan, siya ang mayor, siya ang huwag mong kukontrahin. Siya po ang prinsesa. Tapos, nag-asawa uli ako. Ang asawa kong nasawa ko, may pamilya. Mhm. May sinamahan lalaki. Sinunod ko man, nakuha ko naman. Pinagkukuha sa akin, ibinigay ko. Para walang Ayun pong dati yung sunod na yung bago po ito si ate. Hindi pa yan. Oo. Marami pa dyan sumunod. Mhm. Meron ding yung sumunod doon. Kalita din na kaya wala lang kami, kaya wala hindi ka. Sa masakit at pero nakatayon. Ilalagay mo yung sakkan mo, tatayos mo ito. Kumusta kasi tinatagal niya yung banting na yan, naalis niya yan. Kaya naman mag-arulong pa niya pag may banting. Sasayos mo ng atilanda. Pag hindi mo talaga sasayos, taga-alsin talaga yan. Naalis niya yan. Kasi ako wala na. Wala na yung banting niya. Mukhang may trabaho ko yan. Andiyan muna sa malao kay Kain ka? Ayaw mo. Mamaya kakanin ko ang pagkain mo ha. Ako mapatayo. May dala ako dito mga pagkain. May adobo dyan. May igado. Mamaya kumain ka lang ha. Yung brasong iyan, Nahulog ito nung maliit pa ako. siya. Nahulog yan sa hagdanan.
nabali ang buto. Oho. Mabas ang buto. Hindi na po naibalik sa dati ano. Hindi na. Ato, sisimintuhin daw, kasi lalagyan stainless, Oho. pagalingin, at hindi pwede siminto.